Hello po! Welcome for another video. This is Roslyn. This is Alan. And together we are Roland! So nakikita nyo po wala pa akong makeup ngayon kasi I'm gonna do makeup inside your car challenge. So meron na nga akong primer at saka foundation and then the rest I'll do here while Dad is driving. So kasi papunta kami ngayon sa car service. So while going there, I'm gonna do the makeup challenge. So do you think I'm ready today? Kasi everyday kasi ganito yung ginagawa ko pag hinatid niya ako sa office kasi pag ako yung nagda-drive hindi ko magawa. So minsan, Paano mo magagawa? so minsan nilalambing ko siya kahit may isa naman kaming car. Sabi ko, Daddy, baka pwede mo naman akong ihatid. Kasi palagi naman ako pinagbibigyan. So ito yung palagi kong ginagawa everyday. And then so first, since my liquid foundation ako at saka primer, diretso na tayo sa powder. Yung powder ko is yung MAC MC15. Ganyan. And then, I'll make sure that yung mga areas na palaging nag-oil up ako, covered yung lahat. Buti pa yung mga lalaki na hindi mag-makeup, yung stand yun ang problema. Ay! Dahil natitipid sa buhay. Ano yung namuli mo dahil? Everything is covered now. Tapos ito sa neck, para clear lahat. And then next, yung ginagawa ko, yung kilay. Before talaga, nahihirapan talaga akong gumawa ng kilay. Kahit nakaupo lang sa bahay, ngayon, dahil sa practice, tsaka palagi ko nang ginagawa everyday, kahit nasa passenger seat ako, nagagawa ko siya. Wow! Mirror. So, ganito lang. I-outline ko lang sa kulan. Paano na kamulitan yun? So, i-outline ko lang siyang ganyan. Paunahin ko dito sa baba kasi sa taas. Diyan ako magka-adjust. Ang tahimik ni Daddy kasi alam nyo, hindi siya marunong mag-Tagalog eh. Hindi siya marunong mag-Tagalog kaya ang tahimik niya. Hindi siya ganito every time na nagme-makeup ako morning and suddenly temperature too hot. I-continue ko na siya. Okay. So first, na-outline ko na yung sa baba. Ang sinusunod ko yung sa taas. Okay. And the other one, hindi po ako makeup artist, but these are the makeups that I really love. Itong pangkilay na to, ginagamit ko na for almost 6 years now. Wow! Mahilig akong mag-try-try ng mga makeup, mag-try-try ng mga makeup, mili, ganyan, kasi nagko-collect ako before. Tapos, it can give you really a very good review. So, I can really recommend this pangkilay. Lahat na ata ng kakilala ko, ito na yung pinapagamit ko. Because it really works. And, di ba yung hinahanap natin sa pangkilay is, na hindi siya madaling matanggal kasi palagi tayong nagtatouch sa face natin, hindi siya madaling matanggal. So, this one, hindi talaga siya natatanggal kaagad. Even if napaka-oily na ng mukha mo, 8 hours na siya, natatanggal lang siya pag maghihilamos ka. So, next, make sure, ang technique sa kilay, you have to blend it inside. Okay? You have to blend it here. Yung sa loob, yung malapit sa nose, i-blend mo siya. Ang tendency kasi before, kaya hindi ko siya magawa naturally kasi hindi siya nabiblend. Hindi ko siya nabiblend dito sa center. Tapos, yun, kakanood ko ng mga makeup tutorials and then yun yung napapansin ko. Okay. So, just make sure na wala kang naiwan na ano. So, if you already love the look of your kilay, the only tip is wag mong masyadong gawing super makapal. And then, make sure yung sa nose line mo lang, ganyan. And then, blend here. Okay. And for the brow gel, I'm using Rimmel. I've been using this also for 2 years now. I've tried a lot of brands for brow gel, but this one works for me. Since
the price is not too much for everyday use. For everyday use, maghanap ka talaga ng presyong ano lang, yung hindi masyadong mahal. Kasi pang everyday mo, palagi, especially kilay, palagi ka talagang bibili kasi everyday nagkikilay naman talaga tayo. And then just fill in and then brush the hair of your brows. Ang effect kasi ng brow gel, before hindi ako nagbe-brow gel, and then pakatry ko ng mga makeup, then I realized malaking effect yung nagagawa ng brow gel. Yung brow gel kasi, di ba, yung pencil, okay lang din naman yung pencil pag nagmamadali tayo, pero yung brow gel, nag-give siya ng illusion na makapal yung kilay mo, tsaka it looks more natural with the brow gel. So yan. Wow! And then, I'm supposed to clean the kilay with a concealer. But then, naiwan ko yung concealer ko. Ito lang kasi, old siya na concealer ko. Kaya lang, yung brush ng concealer, I really like it. It's very small and hygienic siya kasi may takip. Gustong-gusto ko talaga ng mga brushes na may takip. Ayoko yung nilalagay lang sa makeup kit kasi feel ko pumapasok yung dumi. Yung mukha ko pa naman, super pimple. 2,000 years later. Lapitin ng mga pimples. So, talaga, careful ako sa mga ganyan. Anyway, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng concealer or like liquid foundation para madali na. Kaya lang hindi ako nakadala ng liquid foundation nasa bahay kasi naglakay na ako kanina. Okay. Anyway, liquid foundation nilalagay ko lang dito, and then after that, kiniklean ko yung mga edges. Mas more defined yung brows mo with that technique. Next is for this one. 2,000 years later. For the eyeshadow, for daily, I just use brown. So I just use brown nudes. So I'm just going to do it like that. And then my brush is from my Naked palette. Because the brush of this one is, hindi ko masyadong makontrol. And then, so ang ginagamit ko, yung brush ng Naked palette ko na pang eyeshadow. So, pang everyday, hindi naman ako masyadong naglalagay ng colorful na eyeshadow. Yung brown lang talaga. Yung brown kasi nagbibigay talaga siya ng difference sa eyes mo. Kaya, importante, kahit mga 2 minutes or 3 minutes lang naman ang paglalagay ng eyeshadow. Okay na yun. And ang technique lang sa paglalagay ng eyeshadow is blend. Blend it well. Okay? And then this. That is here now. Wow! Kasi pupunta kami sa hi Daddy, say hi. So pupunta kami ng service para sa Dodge. So kaya nagmamadali na kami, wala na kaming time. Kasi si Daddy, may business trip siya, pupunta siya sa Bahrain, so kaya ayoko kasi pumunta dun sa natipangan na doon. 2,000 years later. Service center ng mag-isa. Gusto ko naman kasama siya. And then pagkatapos ito napaka-simple lang pero malaki yung difference na na-make niya sa eyes mo. And then paglagay ng eyeliner. And make sure mo lang, nalalagay mo talaga siya dun sa pinaka-edge. And then make sure manipis lang. And the technique para gumawa ng wing eyeliner. Anong technique na din? Can fly. Technique ng paggawa ng eyeliner. Bukha mo lang yung mata mo na parang sa center. And then tingnan mo ganyan sa mirror mo. Make sure na straight yung paglagay mo. Tapos pag bumukha mo siya, parang wing na. Alam mo na. Diba? Perfect! Bahala ka talaga sa if you really love makeup, malaga may supportive ka na husband. Kasi pag di supportive yung husband mo, Walang bibili. hoy, ang kapal ng mukha, nagtatrabaho kaya ako. Hawa yan, kasi alam mo, ang makeup kasi is practice. At saka, yung mga husband na katulad nito, napaka-clingy. Diyos ko. Ako cleaning. Oo. Napaka-clingy. See? Perfect. Wow! Yan lang yung technique sa paglalagay ng wing eyeliner. Buka ka lang ng yung mata mong ganyan, tapos lagay mo ganyan straight. Tapos pag ganyan mo,
Ba't ka tawa-tawa, Daddy? And then lastly, no, not lastly, for ano lang, blush on. Peachy. Ito sa NARS to. Gusto ko kasi siya kasi parang natural lang yung effect niya. Again, brush na may cover. Gusto ko siya. Kasi may hygienic siya for me. Ayoko ng brush na walang cover. Feel ko nagsiswim yung germs doon. Ang ganda mo. Nakakatawa talaga ito. Alam mo yun? Ay, nako. Ano ba talaga, Dad? Ano yung gusto mo? Hindi pa nga tapos sabi, wow. Tapos, pagkatapos ng blush na stick, nilagyan ko siya na brush na powder-like para kumapit talaga yung blush ko. Especially here, yung weather, medyo mainit na, summer na ngayon, para kumapit siya. Ganun lang. Daddy! Ano? Paano magpa-in love ng jowa ng todo-todo? Gumamit ng gayoma. Gayoma. So, to complete the look, yung huli kong ginagamit is lipstick. May mascara pa nga pala. Pero, minsan din ako naglalagay ng mascara. Mascara. Kasi, feel ko hindi naman siya need. Ganito lang. Parang kahawig ng kulay ng lips mo. Yung hindi masasapawan yung lips mo. Yung hindi super red, especially for everyday use. See? Ganun lang. And then voila, I'm done. This is a sum up of my everyday look. So what do you think, Daddy? Wow! This is the sum up of my everyday look. So what do you think, Daddy? Wow! No, sorry. Sorry, yung judge natin is love my own. So ganon. Thank you very much for watching. See you in our other video. Bye, Daddy.